Iyon ka, tingnan mo ang encyclopedia. Ang gisulti sa encyclopedia, the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ. Pero ang imong explanation ganina, na wala pa ang Roman Catholic anang panahon na. Kanang the Roman Catholic Church nga itong gihisgutan. Tungod kay gigamitan ng word nga definite article nga da, dili na pwede himuong Katolik, dili na pwede himuong one Roman Catholic whatsoever. Imo paning padayunan sa pag-uyon nga ang encyclopedia the Roman Catholic yun ang gitukod, dili ang laing ngalan. Kaya mo may nailhan sa karoon nga panahon, alag butang ng Seventh Adventist, nagkaroon ng Catholic Church man anaa. Diba? Alag ang ito yung Seventh Adventist nga ang nailhan, ang itagaan nila og content, ang information regarding sa na-known karoon na Roman Catholic Church. Pero kung iyong pasahon ang whole context sa gitawag og history, referring na sa 1st century Christian, 2nd, 3rd, 4th, until sa 21st century. So, kanang word na Roman Catholic, ginamit man na sa mga writer kay Pratag-Prueba, kanang mag-umpisa mo na ron, kanang Roman Catholic Church. Pero ang history again, for the first 1,000 years, mo na ang single Catholic Church headed by the Pope. Minawa akong statement ba sa kumulo. Kaya taas kayo pananaw sa inyo. Kana ha? Da! Article da ha? Kasabot kag article da. Dili na mo pwede transfer. Kaya ang article da, nag-focus siya sa pronoun nga the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ 33 AD. Ako na galing kitanggal ang 33 AD. Kaya ka, uyunan nimo. Ang encyclopedia nga imong giyunan, nagsulti siya nga ang Roman Catholic Church ni gamit og definite article da. Pero, sabta nag-explain ka, muyon ka nga, di karoon na lang na. Pero ang encyclopedia nag-ingon, no, the definite article was founded 33 AD. Asay tama ni, ang encyclopedia o ikaw? Sa kanyo, Roman Catholic Church? Pronoun? Baka mga pronoun lang. Dili na pronoun. Kung pronoun pala siya, dili na mo gamit ang definite article. Gamitan lang indefinite article A. Kung improper, tawag ini nga not proper noun. So kay proper noun mo sa walang nigamit o definite article da, pag-specify nga particular ang gisbutan and that particular subject, mauna ang ginanlan nga Roman Catholic Church. Pero wala nagpasabot nga kanang Roman Catholic Church, mo naging muna, mo naging nga no, hindi, mo na ilhan karon. Mo na ilhan karon. Basta sa araw ang konteksto, di ba? Nagpailagot ang professional, na pagkamanita mo pa sa konteksto. Basta ang konteksto, di ba? Ko, contextually, empirically, kanak na Catholic Church, mauna ang Roman Catholic Church, kaya for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church and nag-exist, and that Catholic Church, mauna ang Roman Catholic Church. Amen. Pamina mo ha, ayaw mag-email. Ay ano din mo mag-email ha? Akong gipangutan na ba? Ang encyclopedia, ang gigamit da Roman Catholic Church. Wala siya magingon nga Catholic o Roman Apostolic. Wala. Tungod kay gigamitan niya ni Romulo, definite article nga da. Dili mo nang transfer. Pwede mo na sila mailan, pero dili tanan mo pwede mailan. Niya ang akong question. Kanang definite article nga the Roman Catholic Church historically pakitay ko first century kay gimension lagi na nga 33 AD pakitay lagi ko Romulo o the any statement hangtod 2nd century na lang hangtod 2nd century nga ang the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ on 33 AD or 1st century. Ayaw ko lipata sa da. Ikaw naman nagimit-gamit ka ng kanya, nasupla ka, reklamo ka. Gamit-gamit siya ng different article ka, nasupla, tawag yun yung ipahil sa ko, ayaw, dili na tawag yun. Dili na mao. Ang imong question answered na. Diba? Pinakagilito ka kanina. Nabiyagin mo nga, one word is enough for a wise man. Gipubay mo na ko kanina. 1st century ka ng letter of St. Clement Rome. At 2nd century ka lang tawag ka nilang St. Ignatius.
Ikatulong obispo sa gitawag ko Antioquia, ano mo siya, kanang iglesia ha, mauna ang Catholic Church. Ingon na gani ko sa imo, ano? Na letter of St. Ignatius Lemnius chapter 8 verse 1 to 2. Diba? Mama lang ingon. Ni St. Ignatius. Letter of St. Ignatius Lemnius chapter 8 verse 1 to 2. So, kasi kung may tawag kayo pang tao nito, 3rd century. 3rd century. Ako na ganun yung ito, wala ka nang hinaw. Interesado ka tawag ilang mga utana, hindi ka interesado ng hinaw sa tubag. Mayang di ka magkasinabo, nga naman, kay saan ka magtupag kung maguna-huna pa mo kung sa inyong pangutanas mo, ha? Emphasize. Ingon ka na sa Ignacio, kung asa gani ang mga obispo na si Kristo, kung asa na si Kristo na ang Iglesia Katolika. And that Iglesia Katolika, according sa kasaysayan, for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church ang naa. Yes. And that Catholic Church, wala ang Roman Catholic Church. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.